Hi! For today's vlog, gagawa ako ng simpleng macaroni salad. Konti ingredients lang yung gagamitin ko dito. Yan, pinakuluan ko na yung macaroni. At magdadagdag na ako ng mayonnaise. Bali ganyan karami ako maglagay ng mayonnaise. Pero yan, depende na yan sa inyo. At ang ginagamit ko ditong gatas ay kremsada. Kasi malaki ang natitipid ko pag ito yung ginagamit ko. Halu-haluin lang. At kapag okay na, saka ko nilalagay yung fruit cocktail. Ayan. Pwede nyo naman ng sama-samahin lahat saka nyo haluin. Pero ako ganyan akong gumawa. Hinuhuli ko talaga yung fruit cocktail. At nagdadagdag ako ng egg and cheese na hiniwa-hiwa. Kapag okay na, ay palamigin lang ng ilang oras or ilang minuto at pwede na yang iserve. Thank you for watching!